Upay nga sa lahat mga kapatid. Amen. So, ngayong umaga, hindi po tayo magtatagal. Karoon natin ipagpatuloy ang ating pag-aaral ng salita ng Diyos ng nakaraang linggo. Pinag-aaralan natin yung pananampalataya ni Abel. Tama ba mga kapatid? Pananampalataya ni Abel. Nakita natin sa kanyang pananampalataya na kapag halad iya ginoohin, maruupay nga paghalad kung tala niya bugto. Paano tinawag ng maruupay mga kapatid? Tungod nga, ginawa niya yun ang iya pagtuo. Ang iya kapatid, naghalad God, pero waray karotan Diyos. Tinawag siya ng Diyos na masamang tao, sapagat waray niya pagtuo. Nakita din natin mga kapatid ang ebidensya ng kawaray niya pagtuo, kay ginpati niya bugto, nga tuwit agna. Sabi niya, bugto, mag-istorya kita kadali. Pero tungod din niya karautin kasing-kasing, nakita niyo mga kapatid na reliyo sa Giapia, nasimba Giapia. Kaya nag-aalad niya, si Cain, pero ang ginawa niya sa kapatid niya, pinatay niya yung kapatid niya. So, tinuro sa atin ng Panginoon mga kapatid, ang tinawag ng pagtuo, makikikita nga dahil imong pagigugmay sa patiran niya. Ano? Sa 1 John chapter 3, mababasa natin yun, mga verse natin na abrihan na natin nga simana. Ang tinawag ng pagtuo, magre-resulta ng pagigugma sa kasi pagtuwa Ginoo. Sabi ng Panginoon sa 1 John 16, basahin ko bilang ating pagpapaalaala sa atin ng ginwaling ng mensahe last Sunday, sinasabi ng Panginoon, ang ginahatag ni Kristo niya kinabuhi, ang igat nato niya hatag, ang natin kinabuhi, halad na natin kinabuhi para aton mga kapatiran. So 1 John chapter 3 verse 11 ano kita, verse 11. Amo ini ang aton hinbatian niyo nga mensahe. Sorry, excuse me. Amo ini ang hinbatian niyo nga mensahe, di kung pahatinikangan kinahanglan magigugmay kita. Amen mga kapatid. Verse 12. Kinahanglan diri kita masugad kan Cain. Sabi dito, kananyawa iya si Cain nga bugto ni Abel, kananyawa kuno. Sabi ng Panginoon. Nga ginpatay niya iya kalugaringon nga bugto ni Abel. Kaya ano ginpatay ni Abel ni Cain? Kay maraot man ang ginbuhat ni Cain, kundi matadong ang ginbuhat ang iya bugto ni Abel. Verse 16. Amoy niya ang pagkilala natin kung ano ang gugma. Ginhatag ni Kristo niya kinabuhi tungod aton. Saglit angay man natin ihatag ang natin kinabuhi tungod aton kabugtuan. Puri ng Diyos. Na yung tinuturo ng Diyos sa atin hindi karaot, kundi hinay-hinay, pinagit pagtuo, tinuturuan tayo ng Panginoon kung ano karoon sinunit tinuod nga pagtuo. Na makikita din mga kapatid sa bunga ng Banal na Espiritu, binubuligan tayo matag-adlaw nga kita mahibago at tayo ay may matutunan sa Panginoon natin sa lahat ng sitwasyon at sirkumstansya. Mga kapatid, magdasal muna tayo kadali. Ama namin Diyos, salamat sa pananampalataya na binigay mo. Diri iniamo. Kung nakaangbit man kami hini, tungod kay naghatag ka. Ginoo, salamat sa biyaya mo sa aming mga buhay. Sa isang linggo na naglabay, na kung di kami imong buligan, proteksyonan, iningatan, gitagan mo kaming kinadman, ang natanan nga paagi. Sa lahat ng aming ginasikaso, binariglar, labi na pagkakabigo kalagi, O Diyos, pagdadalan mo upay nga sumat, imo kami kanunay proteksyonan, iniingatan, labi na nga tanan, ikaw Ginoo ang amon kaupod na tagadlaw. Panginoon, taguti na ini nga mensahe, magatagin kadigon na amon mga pagtuo. Magataginihin karigon, at magatagaamon gyapon hin instruction, magatagaamon hin imo sugo, base masabta namon kung ano imo kaburuton nga kundi hindi da ka malilipay. Lord, istorya kami. At tuguti na ang barang ng Espiritu kumilos sa amin, ay tuguti nga ang marawat ng Espiritu, ang yawa magbalga, itamon maupay nga gibubuhat siya na. Ada kami ay imo, wag mo hayaan ay makadistract ka amon, makagulo, na namon mga pananampalataya ay maging maluluya, kundi imo pagbuot o Diyos na imo mga kaanakan, maging malalakas sa pananampalataya. Lord, sa iyo ang mensahe nito. Gamitin mo lamang nga instrumento ang imo alagad, na kundi imo hiya kanunay gitatagan ng kinadman, base ang imo pulong, ang imo yakan ay mahingat to mga anak mo sa lahat sa amin. Gamitin lang nga o hiya nga instrumento. Lord, bless our service, sa imo ang himayangan pagdayaw sa ngalan ni Jesus. Amen. Mapalit tayo po ay matutdaw, kailan na kayo. At tayo magbabasahan para niya kasulatan.
Hebrews chapter 11 verse 5. Nandyan mga kapatid ang ating scripture text. Pag sinabi scripture text, di dyan kukuha natin yung sa mga kapatid. So last week, tinawa natin sa chapter 11 verse 4. Ngayon, chapter 11 verse 5. Hebrews chapter 11 and in verse number 5. Are you there mga kapatid? Amen. Ikitaan natin sa parang suratan. Verse 5. Tungod hin pagtuo, waray mamatay ni Enoch. Lugod, ginbayaw hiya ngadto sa Dios. Nanuwaray na hiya agi kay ginbayaw man hiya ang Dios. Nasiring ang kasuratan nga sa noo bayawon hi Enoch nakalipay hiya ang Dios. Amen. Tungo din pagtuo, waray mamatay ni Enoch. Lugod, ginbayaw hiya ngadto sa Dios. Nga nawaray na hiya agi kay ginbayaw man hiya ang Dios. Nasing ang kasuratan nga sa noo bayawon hi Enoch nakalipay hiya ang Dios. Pagpalain tayo ng Panginoon sa ating salita na kanyang binasa sa pangalan ni Jesus. Amen. Makalingkod po tayo mga kapatid. Nakaraan mga kapatid, si Abel ang ating naging focus ng ating mensahe at si Kristo nga. Sapagkat walang ibang pinaka-importante nga tao sa Biblia kundi ang Panginoon sa Kristo. Lahat ng mga tauhan sa Biblia ay naging dahilan ng Panginoon upang tayo ay maturuan. Ayon sa Roma 15:4, lahat na nasulat sa Biblia, ginsulat itong base kita magkamayan ng paglaom ng mahibaro sa Ginoo. So dito nakita natin may dangay ang tao nga diri namatay. Naperde pa niya Kristo, kay Kristo namatay sa krus. Pero din may daging ngaranan nga hi Enoch, waray hiya namatay. Bakit siya hindi namatay? Kinuha siya ng Diyos. Ginbayaw hiya. At sa anong paaging mga kapatid, bakit siya kinuha ng Diyos? Tungod pagtuo. Amen mga kapatid ko. Dito pa lang may kita na natin yung larawan ng rapture. Na kundi diri kita tanan mamamatay, kundi ko nang Ginoo mulpot hiya nga buhi kita diri na naton kinahanglan mamatay. Sabagat kuha ng Dios ang kanyang simbahan, sumala nato na istoryahan ng mga doctrine class. Na ang church naguhulat si pagkuhan Ginoo. So sa nga adlaw na diri kita nasabot, kuha ang Ginoo mulpot kukuha kita niya samtang kita buhi pa. At hinay niya iliwanan naton lawas. Ang naton lawas nga diri siring pa diri sakto halangit, ngulit atong lawas na dudunot ini, diliwanan ini ang Ginoo hinlawas ng diri na mamamatay. Punta tayo sa Philippians chapter 3, mga kapatid. Philippians 3, ipita natin yung Hebrews 11:6, mga kapatid. Punta tayo sa Philippians, libro ng Pilipos. Nag-uulat tayo ang pagkuhan Ginoo. Amen ba mga kapatid? Na kung diin, dadalhin tayo sa langit na waray na kamatayan. Pilipos 3 verse 20. Pilipos chapter 3 verse 20. Nandiyan na po kayo mga kapatid. Are you there? Philippians chapter 3 verse 20. Pilipos 3:20. Ano sabi ng Biblia mga kapatid? Kundi mga tuminumnong kita ang langit, nga nagiining yapon kita han pag-abot han aton manunubos, an aton Ginoo Hesus Kristo tikang halangit. Amen. Ang mga Kristiyano ay mga tao na pirmi na kita halangit. Na dili lang basta nakikinita halangit, kundi naguulat nila sa mga ulpot nga magtaralbas. Dida iya magpapakita sa kalangitan. Magining yapon kita han pag-abotan naton manunubos an aton Ginoo sa Kristo tikang halangit. Verse 21. Anong hihimuon na naton magtalabas? Verse 21. Liliwanan niya ini na aton magluyang ang mga lawas nga may ada kamatayon. Amen. Ang aton lawas nga masakiton, ang aton lawas nga nasasamadan, ang aton lawas nga magluya. Sabi dito, umulpot nga ni naton magtalabas. Liliwanan niya ini hinlawas nga waray na kamatayon. Liliwanan niya inin aton magluya ang mga lawas nga may kamatayon, nga himuon niya sugalan niya mahimaya ang lawas.
Bubuhaton niya ini, pinaagihan amo nga ang agahong nga ginagamit niya in paghadi haningatan ng mga buta. Mga kapatid, kanay ginahatag ang pagsakahalangit sa mga tao nga naguhulat sa Dios. Kukunin ng Diyos ang mga tao na naguhulat tayo yan. Dili kukuha ng Ginoo nga dili naguhulat tayo yan. Bakit nakukunin yung mga taong di nag-iinti sa Kanya? Wala man nato iter sa iya. Mga kapatid ko, kaya ang mga Kristiyano ay mga taong naghihintay sa pagdating ng Ginoo. We pray, Lord, Panginoon, kailan ba ini mahuman nga kakuriyan sa kinabuhi ko? Ikaw lang na akong paglaong maulpot ka na. Naghuhulat kami. Kolosas 3:1. Punta tayo, Kolosas 3:1, mga kapatid. Kolosas 3:1. Galatians, Ephesians, Philippians. Sapit na po yung Pilipos kanina. Kolosas 3:1. Sabi dito mga kapatid, ginbanhaw na kamuupod kan Kristo. Sanglit pangitaan niyo ang mga butang nga tuha langit. Diin naling ko di Kristo niya trono. Hatuuhan Diyos. Verse 2. Ikadto an iyo hunahuna ang mga butang dito langit. Diri ang mga butang dinhi hatunan. Amen. Verse 3, kay namatay na kamo, nga niyo kinabuhi natatago upod kan Kristo di daha Dios. Tungod kay Kristo mga kapatid, nakaangbit tayo ang kalangitan. At isang araw makadto kita sang-ayon sa iya pagbuot nga pagbalik para kita kuwaon niya. Mga kapatid, yan ang nangyari kay Enoch. Ang panahon ni Enoch kana natin panahon diri na iba. Sa dami ng tao sa panahon ni Enoch, mga kapatid, siya lang ang gikuhan Ginoo. Makita natin ang kanyang background kung paano nalipayan Diyos sa iya. Paano kaya nalipayan Diyos sa kanya, mga kapatid? Sumayo ba siya? Kumanta? O nagregalo sa Diyos? Ba't kaya nalipayan Diyos sa kanya? Punta tayo, mga kapatid, sa libro ng Genesis. Si Enoch, makikita natin dito. Naalala ko, meron kaming batang inalagaan sa Antipolo, ang iyangaran, Enoch. Pag nag-iyakan iyang mula niya, tungod kay diri sa tanang iyangaran, dinaranan niya ni Pastor na Enoch. Dagpo ang lawas at ito, yan na. Butahin na ito. Bila ko siya naalala sapagkat wala siyang pangalan nung dumating sa amin. Dinaranan niya ni Pastor na Enoch. At dito sa ating mga basa, ganon din itong si Enoch kung paano niya nakilala ang Diyos. Hindi niya nakilala ang Diyos kundi tumod na ang Ginoo nagpakilala sa iya. Genesis chapter 5 verse 20. Genesis 5 verse 20. Hino ni Enoch? Sabi dito mga kapatid, start tayo sa verse 9. Verse 18 na lang. Verse 18. Verse 18. Genesis chapter 5 verse 18. Han 162 na hijarin. So yung edad ng unang panahon, no, sobrang haba. 162 na hijarin. Nagkamayada iya anak na lalaki nga Enoch. So ang tatay ni Enoch, ang ngaran Jared. Iginanak iya ang iya tatay 162 na edad. Verse 19, nga nabuhi pahijarin diin 800 katuig. May ada pa hiya ibang mga anak. Verse 20, nga namatay hijarin kapanuigon nga 962. Ang kinabuhi nung mga panahon mga kapatid, halaba. Maraming rason bakit ganoon. Maaaring ang kanilang pagkain, walang halong chemical. O dahil ang Diyos ay kasama nila, o dahil ang kalendaryo nila ay hindi para sa atin. Pwedeng gano'n. Maraming rason. Pero sa ganun bang paraan mga kapatid, totoo mga kapatid na ilang mga edad sugarin. Verse 21, ang 65 na Enoch, okay? Ang 65 na Enoch, nagkamayada hiya anak na lalaki nga Matusalem. Verse 22, kahuman katao ni Matusalem, Enoch nag-ataman ng Diyos. Amen. Ang ginawa niya? Nag-ataman ang Diyos, yun nag-ataman mga kapatid. Nagtimang, no? Sa English mga kapatid ito, walk with God. Nang inabuhi, hiyaw po ng Ginoo. So hindi na ito basta
o sa kaadlaw la, kundi aniya bugos ng kinabuhi ada Ginoo. Nagataman ang Dios sulod din 300 ka tuig nga nagkamay adahiya iba pa nga mga anak. 23. Nakaabot hiya in panuigon nga 365. 24. Basahin natin verse 24. Nag-ataman hiya ang Dios habugos niya kinabuhi. Amen. Ngan katapos waray na hiya higit kay ginkuha hiya ang Dios. Nakuha niyo mga kapatid ko? Sa English, and Enoch walked with God. Sa kanyang pananampalataya, natadaan niya ang Diyos. Natadaan niya ang Diyos. Natadaan niya ang Diyos, nabuhay siyang kasama ng Diyos. Pwede natin sabihin, Panginoon, Pastor, it Diyos, pwede may manat kaupod. Tinood ito. Pero ang pakiyanan, naupod ka ba Ginoo? Nagwali ako makusa sa merkado, sabi natin sa pagwawali. Ang relasyon, di pwede usulat na higugma. Wow, parang radyo Sa relasyon, di rin ito tatawagin ng relasyon kung usulat na higugma. Di ito mga yung relasyon. Kailangan duhay lang. Nahigugma ito sa, nahigugma ito sa. Mali pa ito ng relasyon. Sa Diyos, ganoon din ang iya biling. Tinuod nga Ginoo naupod ka ni Enoch. At si Enoch yap naupod sa Diyos. Sa iya bugos na kinabuhi. Kasama niya ang Diyos. Namuhay siyang kasama ang Diyos sa kanyang pananampalataya. Naamot rason mga kapatid na ginkuha hiya. Wala hiya ginpaangbit ang Ginoo hin mapuring nga paagihit kamatayon. Kundi pinuha siya ng Diyos pananampalataya. Naghihintay sa Diyos araw-araw. Punta tayo sa libro ng Psalms 63 verse 1. Psalm 63 verse 1. Anong ginagawa ni Enoch matagadlaw? Sa Diyos. Tumudan niya pagtuo. Psalms 63 verse 1. Mga palit, ako'y nangangaraw Ginoo nga kamoy ginpapanalanginan sa mensahe na ito. At makakuha tayo ng aral sa Diyos. Magkamay din ni epekto. Psalms 63 verse 4. Ano na po kung mga palit? Anong sabi dito? O Diyos, Ikaw ang mugudla ang Diyos napon. Ngan permi ko Ikaw pangangandoyon. Ngan ang bugos good nga pagkatawo napon. Nag-uungara ay imohin padayon. Ano yung nag-uungara mga kapatid? Nag-uungara. Ito magbibiyan ko rin. Naging iyak. Namiling. Namiling. Sabi dito mga kapatid, anakon bugos nga pagkatao nag-uungara ay imo yung padayon. Kauhawan kalag ko para ay imo. Yan ang nararanasan ni Enoch para sa Diyos matagagdaw. Anakon kalag pirmi nagbibili nga imo Ginoo. Nauuhaw ako namibili nga kayo kanunay o Diyos. Sugad hinto na nga uga na hinduro. Nga waray gud tubig bis o sa katuro. Akon unod nangangandoy gud ay imo. Verse 2, sanglit pakita agud man akhay mo. Amen. Dito hadton ruwang hadton imo templo. Tungod kay nagbibiniling iya sa Dios, nakadtuyat simbahan. O Ginoo, hinahanap kita nimo pulong. Sabi ng sumulat. Namili nga kay na kagaya ko ng tunan nga diri na hulos ugang-ugay indoro. Namiling tubig, ikaw wala akong tubig Ginoo. Sabi dito, verse 2, sanglit pakitagod man at hay mo. Dito hadton ruwang hadton imo templo pakita ako kun matiunan o an pagkagamhanan pagkaharangdon mo. Amen. Verse 3, kayhan kinabuhi maurupay pa adto nimo dayuday nga pagigugma. Sanglit akon mga im-im nagkakanta nga naakon gudman nga pagdadayawon ka. Verse 4, magpapasalamat gud ako wa imo samtang naiini nga buhi pa ako. Akon mga kamot aalsahon ngadto wa imo para gudhin pagampo. Verse 5, akon kalag akon gud pakakaunon ngan mabusog ini ngan di na gutumon
Ngan magkakantagod akin malipayon, pagdayaw mo ang akakantaw. Amen. Yan ang naghihintay sa Diyos. Nagbibiniling niya sa Diyos sa lahat ng higayon. At sa'yo kita mapalit nga waray lugar sa kalibutan na mabibilingan natin ng Diyos. Saan man? Simbahan. Hindi mo siya matatatan sa school. Kung may tuturo man at maestra, mathematics, English, Filipino, recess, yan, paborito ng mga children, recess, break time. Pumunta ka sa butika, hindi mo makikita ang Diyos doon. Pumunta ka saan mo gusto pumunta. Ang presensya ng Diyos nasa kanyang simbahan. Siyang lit ang mga anak sa Ginoo nakanto. Amen. Hinahanap nila ang Diyos kanunay, aniya pulong, aniya minsaya, aniya pagka sabi dito mga kapatid, ginpibiniling niya. Verse 2, pakita ako kung matiunan o ang pagkagamhanan, pagkaharangdon mo. Yan si Enoch. Pinaging pagtuo, natatan niyan Ginoo, natatan hiyahan Ginoo, nang inabuhi iya upod ang Ginoo. Alam niyo mga kapatid, itong si Enoch, dahil sa kanyang pananampalataya, nagawa din niyang magsalita parte ang Ginoo. Nagwali iya. Punta tayo sa Jude chapter 1. Nagawa niya magpropesiya sa pag-ulpot ang Ginoo. Jude chapter 1. Jude chapter 1. Verse number 14. Judas 1:14. Ano sabi ni Enoch? Ano yung ginagawa niya? Nag-iinulat niya Ginoo. Amen ba mga kapatid? Bibiniling niya sa pananampalataya. Napaktas siya matagal daw kasamang Ginoo sa kanyang buhay. Ano sabi niya? Jude chapter 1 verse 14. Si Enoch. Jude, sakit lang po ng gigpatayag. Wala po chapter 2 yan ha. Chapter 1 lang. Isang chapter lang po ang Jude. Jude chapter 1 verse number 14. Si Enoch, an ikaunang nga tuli ni Adan, amo ang nagtagna hadto pang nga panahon hiuno nga ira. Ano sabi ni Enoch? Makanhi ang Ginoo, upod ang mga yinukot-yukot ng mga anghel. Amen. 15. Hin paghukom nga tanan. Hin paghukom hakaratan haira nga tanan tungod ang ira maraot nga mabinuhatan. Ngan tungod ang ira magraot. Ngan tungod ang mga makalilisan nga mga pulong nga ginpanamas tamas sa iya. Hadton mga makasasala nga diri nakilala ang Diyos. Ano sabi ni Enoch? Darating ang Diyos. Hahatulan niya ang mga taong makasalanan kasama ang mga anghel. Sa kanyang pananampalataya, kasama niya ang Diyos, pinapagtanggol niya ang Diyos, nagawa din niyang hatulan ng mga tao. So dami ng tao sa panahon ni Enoch, tila. Kaya huwag ka magtataka kung bakit sa pananampalataya mo sa Diyos, bakit nag-inusara pala, ay mo balay. Duha ka mong tutuluupat, o sa iyo mong komunidad, sa iyo mong barangay, baga o sa kala, masakaling ganun na. Hintayin mo ang Diyos sa pananampalataya. This is our message this morning. Una, kilalanin mo ang Diyos pinaging pagtuo. Kailangan kilala mo siya. At paano mo siya makikilala? Magbasa ka lagi ng Biblia. Biling nga hiya ni mo kalag. Biling nga hiya ay mo pagkatao, bugos ng pagkatao. Sapagkat di mo siya masasama, kung di mo siya kilala. Bagat sangkay ba? Di mo siya kilala nga sangkay, kung di mo ito kilala. Ba? May nakausap ako. Sangkay ko nila. Ano tayo paborito nga color? Patak sangkay, ano yung paborito nga color kay hindi niya makabaton. Paano mo nasabi sangkay mo ito? Hindi mo, hindi, bisan nga ni color, hindi mo alam kung anong hindi paborito. So, nanaintindihan niyo mga kapatid. Hindi mo makakasama ang Diyos kung hindi mo yan kilala.
Bagamat kilala kaniya, iginhatag ang ginawa itbara nga kasulatan basi kita makakilala iya. Waray rason para di mo iya makilalan. Kaya no, ano Biblia? That is why we preach about Jesus Christ. Nagwawali tayo pati sa Diyos. Kung hinuya, kaninang umaga na pag-usapan na natin na niya panuyo ng Diyos. Nakaraang linggo na pag-usapan natin ang pagpili ng Diyos. Lahat ng ating mensahe sa ating simbahan nagpapakilala kung sino ang Diyos. Sabagat ayaw ng Diyos na naupod kita ay hindi din natin kilala. Masayang relasyon kung nakakilala ang duha nga magkakasama. Ganon din sa atin mga parid. Una, kilalanin natin ang Diyos, kagaya ni Enoch. Bilingan niya, gahom, bilingan, himaya ang Diyos, matagad lang. Pag matanim maaga, natin binubuhat. Salisikin mo ang puso mo, kapatid. Ako, sinasalisik ko ngayon mga. Tungkol kayo nakikistorya ang ginawa atin. Kapag matanim maaga, oras na pagpuprat yung mata, anong ginagawa mo? Ikaw, kapatid, anong ginagawa mo? Bahala ka, ikaw ang bumatos. Ug sa ka maturog, anong ginagawa mo? Maaaring may sumiling natin. Pastor, nagbabasa ko ng Biblia. Mabuti rin. Umagang-umaga, hinahanap mo ang Panginoon. Nagdadasal ka. Nagkakape ka kasama ang Diyos. Kakape ko. Babasa ng Bible. Panginoon. Parang ngayon nagkakape ng Diyos, magkasama kayo. Di mo lang nga o yan nakikita. Pero tungkol di mo pagtuo, nagyaya ka ng Diyos sa iyo, pinagin mo binabasa. At ikaw liwat, samtang babasa ka, nag-aampok ka. Sugat conversation natin sa Diyos. Nagme-message ang Diyos sa atin, pinagin Biblia, na-reply gawat kita, iya pinagin ating pag-ampok. Kadaagan nakakapigan, bubasa ng Biblia, Panginoon, salamat sa salita mo. Pasalo ako, Ginoo, nagbuligya kung nasugalita akong mahina po. Mahimo yan na natin. Kilalan mo ang Diyos. Pinagin pagtuo. Ikaduha, lumakad ka sa Diyos, matagal daw pinagin pagtuo, kagaya na ino. Tungod di mo yan nakilalaan, mamuhay ka, kagaya ng Diyos. Ano sabi ng Diyos? Magpakabaraan ka mo, tungod kay baraan ako. Baraan na kami, tungod kay baraan ka man. Ang tinuod nga nakilala ang Diyos at mag-imon sala. Amen ba mga palit ko? Ang tinuod nga nakilala ang Diyos, nahadlok kaya mag-imon sala. Bakit? Kilala niya ang Diyos eh. At alam niya kung ano ang gawin ng Diyos. Hadlok ang tao, gumawa ng kasalanan kung nakilala yan Diyos. Kaya mga palit ko, ang hinungdan kung kaya ano, bakit maraming krimen? Ito ang tao, waray hadlok sa Diyos. Kung ang kawatan, nakilala ang Diyos, di yung mga ngawat eh. Bakit? Alam niya, may mata ka langit, nakita anak ko, ba't ako mga ngawat? Ba't ako papatay? Kung nakita ang Diyos. Ba't ako mangungupit? Kung nakita ang Diyos sa akin. Lahat ng krimen mga kapatid, dida na source, waray ka ito sa Diyos. Sabagat ang tao may tao sa Diyos, gagawin niya kung anong matuwid, may nakakita man na iya o waray. Tinatawag yun mga kapatid na tinatawag na integridad. Sabi ng awitin, do right till the stars fall. Kagaya na nangyari ngayon sa Amerika, yung mga artista doon mga kapatid, nag-awarding hira. Sana nakita niyo sa Facebook, kung nag-scroll kayo. Nag-awarding yung mga artista ng ilang mga salita. Sinabi nila na yung California, waray Diyos nga lugar. Mga record to, at mga coach ng mga NBA team, mga artista ng mag-reco, at ito mansyon ng California, anong ginawa ng Diyos? Nagkaroon ng sunog. Sunog lahat ng balay nila. Wala silang safety. Bisan usang at katiting. Sinabi nila, walang Diyos. Yun, sunog. Ang nahabili nila, mauupay nga buhay pa yan. Pero lahat ng kayamanin nila sa mga bahay nila, wala nila ng safety. Bakit? Bisan may mga bumbero, wala ba? Apulit-apoy. Bugos nga state, California. Bakit? Yun yung mga taong walang Diyos.
hindi nakilala ang Diyos. Mga tao nga waray Diyos, bagahin o. Tinatami nila ang Diyos, na hindi nila alam ang Diyos kayang bumawi ng lahat ng kayamanan nila. Isang kisap mata, lahat ng tinirok nila nawara. Bakit? Kawaray ng kadro sa Ginoo. Kaya purihin ang Diyos mga kapatid. Na ang ating kayamanan hindi maagaw sa atin. Sino yon? Ang Diyos. Namumuhay tayo dito sa San Isidro, Bulod, Dulag, kasama natin ang Diyos. Nabisa na sa isaling ang tao, ato diri ka na nahadlok. Punta tayo sa libro ng Hebrews 13 verse 5. Sunog eh. Mamaya, kung magka-interest kayo mga kapatid, kitaan ito nga video. Pati yung coach ng Golden State Warriors, iyak ng iyak. Yaman niya to. $2 billion. Di rilabas sa milyon. Iyak. Sabi niya, waray ko na safety vision mo sa katiting. Bakit? Ang Ginoo it nagbuot. Gamhanan ng Ginoo. Hebrews chapter 13, mga kapatid, verse 5. Nadayit 6. Hebrews chapter 13, verse 5. Ayaw ka mo pag-igugmaan kwarta. Amen mga kapatid. Ang sulat to. Ayaw ka mo pag-igugmaan kwarta, ngan makontento ka mo na aada na iyo. Kay nasaring ang Diyos. Ano sabi ng Diyos? Diri ko ka mo babayaan. Amen. Diri ko gud ka mo tatalikdan. Puri ng Diyos. Mga kapatid, ang kayamanan natin ang Diyos mismo. Verse 6. Verse 6 tayo. Sanglit pag maisog kita ng magsiring, ang Ginoo anakon kabulig. Dili ako mahadlok, ano ba yun sa dangbuhaton na akon. Halimbawa mga kapatid, may mga tao nga umagida na atong baliampuan, masirihira. Kuti-kuti lang, hindi pa nila maatupan. Lakot na maiyo. Wala silang parte sa ating paglilingkod. Na hindi, waray na, yung pagkatamay sa atin mga kapatid, hindi ito natin lalakdan, waray na't labot ito. Ba't tayo makapaka-apekto sa sabi-sabi nila? Kung sa Diyos tayo umaasa. Kung ang Diyos natin nagbuot, thank you Lord. Kung ang Diyos natin nagbuot nga diri, anay, thank you Lord lagi ha. Bakit? Lahat ng ating pamumuhay, lumalakad tayo kasama ng Diyos. Pwede nating pangunahan ang ministry, pero wag nating pangungunahan ng Diyos. Pwede nating dalhin ang gawain sa mga pingabutan, pero wag nating pangungunahan ng Diyos. Mali yun. Ba't ko pangungunahan ng Diyos? Kung iya nagubuot. Pwede natin pangasiwaan ng mga gawain, pero wag natin pangungunahan ng Diyos. Diyos yun eh. Siya ang makuha aton mga kapatid. Siya. Iyagod ang natanan. Revelation chapter 4 verse 11. Baala ira, ano iyayakan? Sabi pa nga ng Hebrews chapter 13. Bakit? So lumalakad tayo at sumusunod sa Diyos natin. Sabi kong verse. Revelation chapter 4 verse 11. Revelation chapter 4 verse 11. Ano sabi ng Biblia mga kapatid? Nawa ay pinagpapala kayo ng Diyos mga kapatid. Nawa. Ako'y nagdataon sa Diyos. Na niya mensahe na papadigon na ato. Hatagin kalipay. Hatagin kapayapaan sa amin. Ginpadayag 4:11. Amon Ginoong Diyos. Takos kay pagkarawat hinimaya, dumog ng gahom. Kay gintuha mo ang nga tanan ng mga butang, ngan pinagyan imo pagbuot, gintagan mo hirahi kinabuhi. Amen. Sa Diyos ang papuri. Papuri ay sa Diyos lang. Wala tayong ibang gagawin mga kapatid. Pinagyan natin pagtuwa, masunod na kita ay yan. Mga kapatid, sa ating pananampalataya, ito ang ating relasyon sa Diyos. Iyan bubuot, kita masunod din. Balang ginawa. At hindi ka makaramdam ng pressure. Hindi ka malulungkot. Oh. Kapag ang iyong mapagtuo, pagsalig adik mga butang, malulungkot ka. Kasi pag nawala yan, baga masasaktan ka. Pero lagi mong ilalagay ang pananampalataya mo sa Diyos na hindi nawawala sa iyo. Kagaya ni Job.
gikuha it nga tanan ha iya. Nawala yung anak niya, namatay. It mil, libo-libo niyang mga hayop nagkamatay. Nagkasamad pa. Alam niyo yung story, no? Anit diri na wala iya. Ang Diyos. Ganon ang Kristiyanong lumalakad kasama ng Diyos. At yun yung mga tao isang araw kukunin ng Diyos. Bakit? Kaya nilang ipagpalit ang mga bagay sa daigdig para sa Diyos. Panginoon, babayaan ko iniparay mo. Imo ako. Panginoon, kung may dako man iniparay niya mo, gamita ako para mo yun. At yan, magagawa yan ng taong natuo. Kung kaya may mga tao na surrender sa Diyos, hindi rin tungkol kay material. Ulit-ulit din kumapalit yung bagay na ito. Kung may tao man nga na surrender sa Diyos, hindi tungkol kay may material sa gawain. Alam nyo, hindi gano'n ang kasayan. Kung may tao na nasurrender sa Diyos sa pag-aalagad, natuhudo dito ng tao. Alam niya ang Diyos, hindi siya pababayaan. Kung ang Diyos tumawag, ang Diyos diyan magmiminting. Walang naglilingkod sa Diyos na iya pababayaan. Maaaring may panahon ng pagsubok, may panahon din ng kalipay. Kagaya ni Enoch, lumakad siya kasama ng Diyos. Pinakauli mga kapatid. Una, kilalanin natin ng Diyos, know God fully by faith. Ikalawa, walk with God by faith. Ikatulo, wait for God. Hulat tala ang Ginoo. Kada mag-aampo kita, ikupod natin ito, Panginoon, nahulat kami ng pagbalik. Sabi pa nga ng awitin kanina ng mga nagkanta, tingnan si Yesu Cristo. Masdan ang kanyang kagandahan. Mapaparam pang-akit ng mundo. Samtang nag-iinol at kaginoo, nawawara yung paglaom ni mga butan. Bakit? Isang araw, babayaan mo din yun. Amen po mga kapatid. Habang nakita kahit Ginoo sa iya kapawa, ang ganda ng Panginoon, may nabatian ako nga pagwali, mga kapatid dito, i-share ko sa inyo. Nahiyara tayong 3-in-1 na kape. Pero pag natikman mo na yung kapeng deklase, pinakamasarap na kape sa mundo, mag-3-in-1 ka pa ba? Kung ikaw nahiyara kay 3-in-1 na kape, tapos bigla mo natikman yung pinakamasarap na kape, babalik ka ba sa 3-in-1? Hindi na. Bakit? Nalasahan mo na yung pinakamasarap. Ganon din sa ating buhay sa Diyos, mga kapatid. Kapag nakita mo ang Diyos, mawawarayan kayo ng interes sa mga bagay sa daigdig. Kung tatagan ka man ng Ginoo para diyan pag Ginoo, bakit? Naranasan mo na ang Diyos sa buhay mo. Magdasal tayo.